John, Travelers TV, mega love shout out po. Help po sa short video po. Di pa po ba monetize? Ano pong meron sa short video mo po? Need ko 100 views para sa entry. Sige po, mamaya. Mamaya ko siya puntahan. Isa, dalawa, mga 5 views para sa akin. Galing sa akin. Sarap na pala ako. Hindi ko alam. Paano ko ba ipipin? Napupunta ako sa napupunta ako dun sa hindi ko mapin. Napupunta ako sa short video. Hindi ko siya mapin. Sorry po. Mamaya send ko yung link mo sa sa GC po namin.
after ng live ko. Tapos mamaya ko rin pupuntahan sa iba ko rin yung minsan. In the house, mega live shoutout po. Kahit po ng link na nandun sa baba. Thank you mga ka-serye. Live shout out po. Thank you sa pagpunta sa aking live update para sa aking WH. I wonder why. Hello po, mega live shout out. Thank you for dropping by. Help po ng link na nasa baba. Need lang po niya ng views. Thank you. Again, Frankie. Hello po. Welcome to my live. Thank you for coming. Mega love shout out. Thank you sa
punta sa update live ko para sa aking WH. Mga tao, magandang diwa.
Talma! Talma! Ang radyo naman. Talma, naka-off naman. Gayod. Pagduman ko baga kaya dati naka-off. Uy! Magka. Kabal mo. Ang ganda din. Diba na ito nga ka? Palimit sa akin. Namarong na ko din.
Then mga laog ang iba. Sarong kaldero, yung sanay na. Kadapula ang sanlaga na pinawa ko. Kumagat na ulam. Ito nga na, kudo mga losaw nga na. Magay, maniriwang na kaya. Lao. Iya, ang muriwang na. Oy, lumupan duman. Hindi. Yun. Pero ano naman siya ng binugtak ko dyan natin patoro. Hello? Hello? Magsig tubig nga nito. Pero yung tulog kayo na yung inahilang na babae. Kaya may bilog ang taba. Puro dahil ng mga laog ang ano. Kaya nga, dahil ang laog. Hindi. Ha? May. Uli, katagalan mo. Kuha sa charger. Hello po, si Smitchy Manalo. Tangod ko sa'yo mo? Ha? Ribot mo? Away mo si Kinti.
Siya siyang patabang ko siya, hindi. Daw. Subag upa kong radyo din. Maaw uli na ito. Masundo sa na ito kay Jack. Tuman siya kay Madam mag-gumod-gumod sa yung nagsugo. Yeah, oh no. Let's pick up. Magpadala kang mga masitas na General Leonid be. Sus, ingay ng mga aso. Right.
akong crab. Makulit. Nakanlubot ka.